Bungan? Or nakakarinig ka ba ng mga bumubulong-bulong sa'yo ng mga kasamahan mo? May sahod na, may sahod na. May pera na ba? May makukubra na ba? Oh, yan talaga ang pinaka-inaabangan ng lahat ng mga tao. Lalong-lalo na pag ganito, malapit na magkatapusan. Yung pakiramdam na parang katapusan na ng mundo. Dahil yung laman ng wallet mo, naghihingalo na. Parang mawawalan ka na talaga ng buhay. Charot! With Harot. Well, anyway, Kabisha, kung meron ka man naririnig ngayon na medyo maingay-ingay, baka kami na yon. Dahil Aliwan Fiesta na! Ano nga ulit? Aliwan Fiesta! Yes, Kabisyo, Aliwan Fiesta na! Bukas na po ang Aliwan Fiesta 2024. Ang dami pong mangyayari dito sa Aliwan Fiesta. So, umpisahan ko lang po ay bukas ano bang magaganap? Andyan po yung tugtog ng Aliwan at yung now trending Dapa sa Kalye concert. Opo, sa harap lang ng Aliw Theater magaganap ang tugtog ng Aliwan at ang now trending Dapa sa Kalye concert. So alas 5 ng hapon, yung tugtog ng Aliwan competition. Ito po yung mga drum beaters ng mga iba't ibang festivals na kalahok din ng Aliwan Fiesta. So maririnig po natin yung kanilang galing sa pagtugtog. Ayan. At syempre, pag sapit daw po ng alas 7 ng gabi, masasaksihan natin ang performances ng Oxbeat. Yes, My Love, Ricey Avila, Arthur Miguel at Dilaw. Unang araw pa lamang po yan ng Aliwan Fiesta 2024. At pagdating naman po ng Day 2, yan po ang June 28. Ayan, uulan po ng mga nagagandahang kandidata mula Luzon, Visayas at Mindanao. So, magpapatagisan po ng kagandahan at kagalingan at katalinuhan ang mga reynas from different regions. Ayan. So, gaganapin naman po yan sa Aliw Theater alas 7 ng gabi. And then Day 3. Eto na po, Sabado ha. Pasabog ang Day 3. Dahil nandyan po ang mga street dancer and floats. Kasama ang mga kandidata ng Reyna ng Aliwan na paparada mula Magdalena Halondon Street at iikot po sa paligid ng CCP Complex hanggang sa harap ng Aliw Theater ng bandang hapon. Ayan. So, don't miss this, Kabisyo, dahil sobrang daming magaganap. Tapos, sa awarding ceremonies, nandyan pa sina Tanya Chinita, Tom Toss, and bandang Rocksteady. So, kung ako sa'yo, libre lang naman to. Mukha ka namang libre, kaya pumunta ka na, diba? Makakakita ka pa ng maganda. Makakita ka pa ng libreng mga world-class performances. Imaginein po ninyo ha, yung Dinagyang, yung Sinulog Festival, yung Halamanan Festival, iba't ibang mga festivals from different provinces or regions or lugar dito sa Pilipinas, pinagsama-sama ng Aliwan Fiesta. Imagine ninyo, nandito na, hindi mo na kailangan pumunta mismo dun sa lugar nila para lang masaksihan yung festival nila. Ngayon dito, sa harap ng Aliw Theater, makikita mo mismo, nang libre ha, nang hindi ka kailangan bumiyahe ng mga ilang oras papunta sa kanila. So sinasabi ko sa inyo, para ka nang nakalibot ng Pilipinas kapag pumunta ka dito sa Aliwan Fiesta 2024. So bukas na po ito, Kabisyo. And bago syempre tayo magbukas sa Aliwan Fiesta, tuloy-tuloy muna tayo sa ating programa. Meron tayo today na programa. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera. At least palagi naman akong tama, maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.